Let's open this K-Beauty Starter Kit. Ayan, ang cute talaga ng box niya. Ang ganda ng packaging. It's very cute. And talaga namang nag-invest sila sa cute na graphics. Ayan, syempre. Hi beauties! Welcome back to my channel! For today's video, I'm going to share with you guys my first impression review of the BLK K-Beauty Starter Kit. And comes with a cute sticker na pwede nyong idikit sa phone ninyo or sa notebook. Ayan, ang cute, diba? It comes with a BB plus CC cream stick na meron siyang kasamang brush. Ayan yung brush niya na maliit lang yung brush niya eh. Ayan. So, let's see if mag-work yung brush niya. Ayan, detachable yung brush niya. And ito yung CC cream ng BB cream stick niya. I think kaya siya BB cream CC cream kasi parang dual na siya. I don't think if you can see it. Ayan, parang ganyan siya. So, ito yung shade niya. Let's try. Ayan. Nakikita niyo ba, guys? Ano yan? In the light beige. Light beige. Light beige. So, ito yung pangalawa dun sa shade nila. Yung tatlo kasi yun. So, I think it suits my skin. Kasi usually, dun ako sa pangalawa lagi. Ayan. And then, the next one is the Intense Color Liquid Eyeshadow. So, ito yung liquid eyeshadow nila. Maliit lang siya. Akala ko malaki siya. Akala ko kasing laki siya ng lip and cheek water tint. Pero maliit lang talaga siya. Ayan, ganyan lang siya. Napaka-handy niya. So, let's see kung ano yung applicator niya. Ayan. So, ito, maliit lang din yung applicator niya. Para siyang medyo creamy. Okay, so, this is in the shade Hello. Yung pangalawa din to dun sa shade. Kasi parang yung isa, the lighter shade, yun yung parang medyo peachy look. And then this one is parang bronze shimmer. Ayan. And also, this is lip and cheek paint, water tint in a shade pink. Ayan. Ito yung applicator niya. Kaya ito yung pinili kong shade. This one, yung sa eyeshadow. I'm going to blend it with the other eyeshadow. With, actually, not an eyeshadow, but with their contour blush and highlight palette. This is in the shade Sun Kiss. Naisip ko kasi itong highlight and contour palette nila, meron itong shade na, ayan, perfect for summer peachy glow makeup look then. This is their highlighter. Yung highlighter nila, parang pwede mo rin siyang gamitin as substitute for the eyeshadow. Kasi shimmery din siya and parang medyo bronze na light. Eh, parang bronze na light yung shade nun. So, I think I can mix it with this. Ayan. And, yung dalawa ko namang binili na hindi siya kasama sa starter kit. This one is the matte lipstick. Pinili ko is My Love, in a shade My Love, na ano siya, orange. Parang orange peachy. Ayan. Perfect para dun sa look na gagawin natin ngayon. First time ko magkaroon ng ganitong shade ng lipstick. I don't know if magko-complement ba siya sa skin tone ko, but let's try. And also, this creamy cheek paint. Ayan. So, try natin. Open natin. So, ganito yung packaging niya. Para siyang, akala ko nung una, di ganun siya. Kasi parang cream. Naisip ko kasi cream type siya na parang ganito. Na parang ganito. Pero hindi pala. Ano pala siya? With their own applicator. Ayan. Ganito yung applicator nila. Ang laki ng applicator. Nakakatuwa. Parang ang taba niya. Diba? So, ayan, in a shade Peach. So, ito yung gagamitin natin para dun sa Sun Kiss Peachy Makeup Glow natin. Ayan. Thank you guys for watching. If you like this video, please thumbs up and hit subscribe. Don't forget, KS Beauty here. KS Beauty, kulang sa beauty. At kulang na rin sa money. Ayan, magkano ba to? 1,645. Oh my God. KSM. This is KSM. Kulang sa money. Ayan, medyo nabutas ang bulsa. Bye guys! See you next time!